Mga dalubasang pagpumabasang tila wala ang tayo. Walang katumpak, pinakamalakas ka ng babakas mabubura. Sabihin mo sa akin kung saan na meron na bang umubra. Huwag ba sa aking isip sanay kung saan na lang na lumalabas. Ka sa akin ikay para pusang gadang nagbabakas. Sa kanilang magbibabangis, bangis pero pala sa akin ang tiray malapit lang pisang tips. Huwag na pala, huwag mo lakang mabilita kaya mo luto. Basta makina para baka na mo na ang pinangawakan namin ng mga tulad na pala. Hindi mo ba sa mga tulad mo na wala naman talagang alam. Baka nabuhay ko tumangin na kamulot ko sa mga tulaan na pinapupuli. Hangin, nasagay mo tayo. Kasi kaya kamagala wala pang matupuli. Puto sa malat, dili pa magkabara. Malaki na masahin ka nung ako panahala. Sagat ka ba pa rin at mabasa mga kalat-kalat sa mga talat. Yes, ako, ito po rin ganyan ako tawagan. Hindi ka tatapat, hindi na ako sa ipapela. Hindi magkakapela ako lang. Take one, sa naman na pakiskarap at magsas. Hindi naman na pakiinuti sa realitian. Lukas na bigat ng penalay. Sabi na mga nila pinapakita para sa taga niyang warap. Ipo-ipo sa milik, simpa ko sa bagay para pangin ang wangat. Hindi ko na mapigilan na lumapa sa katawan ko at umata. Hindi ko na po sa umahaba. Sa pasabangin pa kayong umata. Ang kalulukoy kumakana. Sa kaisip ako'y tumata. Basta hindi mo niya makikita pa. Ang alam ko di makakaligtas na. Pagkitahin ka makain na dala na kanili ng pagkabukin ng mga hiligan na. Sige ba sa mga animal? Isa-isahin na. Malalagalita ko bakit dapat mapapibigyan na kayo ng kilala ni Magaling mo na wala sa lahat. Ang mga mabibigat na letra. Pinagpalit dahil sa bilang ka nagtatagal. Nabagapang pinapalit. Wala ka lang nagsusunggap sa'yo. Kahit siyan sa mga tumakbo. Na mataranta ka na. Sinanap mo gawin yung malapalit. Dumating kami mga makatakinisip mo. Maniwala na kung ngayon ay humana ka na kami yung magpapabot sa inyo. Mga awitin na kami pinahagit sa larangan mo dahil ako bakit pupunta niya palagi kami hari sa metro na malagi mga pangalan na mga makadidimaan. Sa kanibali na mga panalangin na lagi nagrangin at lagi makatang. Tinutularan na lahat ng bata ng harap din natin ay makagawa ng mga awitin pinapakinggan mo. Mga galit na mula sa dibdib ko. Ang magatakin na kalaban mo. Hindi na mo ang lirik ko ito. Ikaw na sa malo. Isa sa mga lo. Kung sa mikropono ito na din mo magawawakan. Nagkita ka lang. Ako mapakatakot pangalang nakatoon. Takbo. Sa patuloy na nato lahat na akong alamat ako kapag kumawala. Nakarapitan sa pinagmumula. Nakalimutan. Dahil sa pagkakataon na ako ay marinig. Kapag awak ko na ang baka. Nakibig sabihin na kanila magpapahingay na magpapahingay. At di na ba sinapakto ang oras mo. Nakatulala ka na. Ano bang angas mo? Magkakaharap ako. Sige na makakakala pa. Ako pinabalaban na pagkasamakasalan. Pag pinakapako na maliwala niya ay matagal na matagal. Pamusa ka man ang pamaligatiin pa. Ko, kahit sa kadahilan na nagsimula kung ano ang akpa. Na aking pinagdaanan para mataspuhan ang sarili ko paraan. Na pinakamasuli ka nagyayaan. Una ka hindi na makakalimutan. Hindi na tutugin na meron malupitan. Habang natumasin mo sa iyo yung mamaikusahan. Kasi sabi na kapag na pagnigas na may bakit na sumilig na pinamalapa. Kung mula ba laki na sa akin na maganga. Kasama ko ang pinakamatala. Yan, nagmula sa net. Para rin pati-pati pa malaka para kumiti. Magkadalaan na ka na mga bubulong-bulong. Kapag kami ay nakatawag sa brisik. Kung kinakita na sakit ko ba yan sa sarili. Kaya gawin ko para makatulog sa taon. Kaya huwag ka maging kapatid na basta magtawag na labang magagabi niya para malapusan. Shaka! Ginawa ka na rin mo na sinasalipan na ako. Nag-usap ako pa na ginagabi mo na maluwa. Sumasalaki na ako. Magkabit mo na kapatunan. Ako pinupulong na magkakapag kanila. Tukumin na ako mataking ako makurala. Bakit di ka magpasagya sa akin? Bakit na makatulog? Pag ako na ano metra. Ano may gabinin mo na matatanong ko. Magkatangin na marang mamakitakin sa sapay. Kaya hindi lang ang lubos. Nakasapay ko pinako na pinaralo mo. Sinutan na ako. Pinatawanan. Baka naman ka na magkakagalingan. Nakasaka na naman kinabusan. Kita katawan hindi mo maubusan. Mamatong ka pagkatapos kumutusan. Makakasakit na ako. Saan naman ako makikita paano sa pero na lang ako. Hindi ka malabas na saan. Hindi na makapilo sa magkakila mo sa patakisan. Bakit yung ina ko bakit sinasigurado? Sige na bakit tinatawag mo si Tio? Na pumapalit sa pagkakita mo pagkatao. Mamala mo sa yung masalita na pagkatado. Nakakita ko magkumana ka muna mapalat. Di mo na manilimutan. Nakakasin ako na karapala. Nakanila na ba? Sabi na pagkatao mo na wala. Kapag na pala. Kailan yung tanong mo sa sakit. Ang sakit na sakit. Ito makatapos na lumabasugla. Kung sinupati mo na magkikiba. Yan nakatapos na ganyan mo. Wala naman ang agasin na para makinig ka na pinupugalason. Wala naman ang mga katabulahan na para matamaguhan lahat ang kanilapon. Di mo na wala yung makapako na naman ang mga panatalaman na lahat na nagbabalak na pasukin ang kapo ng sundalo. Di ka masapat. Magtatakas ang malalakas sa mga bata palaban. Di matatakas at makakalas lang ang mga bumabatahan. Makinig ka sa aking mga sinasabihan. Kung sino magpayag tumpa. Di ko bibiruin ang mga nagpapasak. Eto sa lubong ninyo ang mga tingka. Hindi ko